Well, May, because I was already at 98. To keep at 90, I'd have to make 90. Sakit yan ko. So never mind. I guess that was a little too impossible. Gwapohon sa kung si Tabilbel, oh. Ano pa rin ka mo? Mag-ipat ko sa 900. Ano itong 900? Ayun na, cash ko namin yung brain. 900 to how? 900. At why ko pa ito maisip, balaan? What was it, 922? 921? I don't remember how much it was. What? The cash you gave. 921. 921. Di tapos pila pa lang natag mo siya, 5 kagatos. Oh, okay. Kabalo ka kung pilang 5 kagatos? So yan, Kabalo ka kung ano pila na? 500? Oh, okay. 5 kagatos, grabe no? Itong kapuhon ka subong. Dali na lang tay. Dali na lang. Di mo suon na to tay? Ay, hindi ko. Sarangan pa. Di na saya muya. May sir, hindi ka pa muna. Di na saya muya. Muna siya. Ah, mo na sa? Pwede nga. Siguro mi, siguro. Di kung katigulang na naasa. Bakit mo lang ito? Nalipatan na nila.